Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kali. Taong 1980, Lonoy, Leyte. Kali anak, hanggang kailan ko ba dapat sabihin sa'yo na unahin mo ang pag-aaral higit sa anumang bagay? Hindi sa lahat ng oras nasa tabi mo kami para tustusan ang iyong mga pangangailangan. Darating ang araw na mawawala kami sa inyo. At kapag hindi ninyo itinuwid ang mga desisyon ninyo, paulit-ulit kayong madadapa. Ayaw namin na mahirapan kayo. Kaya sana makinig kayo sa aming mga payo. Mga bagay na paulit-ulit na sinasabi ng kanyang ama noong nabubuhay pa ito. Tuwing naaalala niya yan, hindi niya maiwasang manlumo sa kadahilan ng aminado siya na hindi niya ito sinunod noong siya ay binata at malaya pa. Kaya ngayong nasa hustong gulang siya, bitbit niya ang mga pagsisisi na kahit paulit-ulit niyang kagati ng tulo ng kanyang daliri, hindi niya na ito maitutuwid. Dahil dito, kung kaya't pinipilit niyang gumawa ng paraan kung papaano ito mababago. Naniniwala siya na hanggat may buhay may pag-asa, kaya kahit sadlak na sila sa kahirapan, hindi pa rin niya naiisip na sumuko. Kapag kasi sumasagi ito sa kanyang isipan, una niyang naaalala ang mga anak niyang umaasa sa kanya. Kaya kahit wala nang matatakbuhan, patuloy pa rin siyang humahanap ng paraan para mabuhay at makaraos kahit sa isang araw man lang. Para naman magawa ito, hindi niya maiwasang bumisita sa kanyang mga kapatid na nakakaginhawa. 2 beses sa isang linggo, pumupunta siya rito na kung saan purong paninisi at pagsampal ng kanyang mga pagkakamali ang kanyang nararanasan bago siya makahingi ng tulong. Yan ang sinasabi namin sa'yo. Nung buhay pa sila, Itay, ikaw palagi ang bida. Gala rito, gala roon, habang kami naghihikaos para makapag-aral. Tapos ngayon tingnan mo ang kalagayan mo. Sobra ka pa sa pulubi. Hindi ka na nahiya sa balat mo. Alam mo kuya, kung ako nasa kalagayan mo, hindi na ako magpapakita sa mga kamag-anak ko. O siya, heto, pangkain nyo. Ito palagi ang paulit-ulit niyang naririnig sa kanyang mga kapatid. Kaya imbis na magpaliwanag ng kanyang parte, pinipili na lamang niya na manahimik. Hindi naman niya kasi ito itinatanggi. At ang nais lang niya noong mangyari, wag nang paulit-ulit na isumbat ang kanyang mga pagkakamali. Sa halip, tulungan na lang siya nitong makabangon nang sa gayoy makabawi siya kung siya naman ang kailangan ng mga kapatid niya. Matapos siya nitong pagsalitaan ng masama, pinipili niyang umalis ng hindi nagsasalita. Labis siyang nadudurog sa ganoong sitwasyon, pero alang-alang sa kanyang mga anak, kailangan niyang magpakatatag. Dumaan ang mga buwan, nagpatuloy ang ganun niyang pagtitiis. Bagaman hirap, nasanay na rin siya sa kung ano ang sitwasyon nila. Pinipili na lang din niyang magpatuloy kaysa magreklamo ng magreklamo pa. Ayon sa kanya, na noong mga panahong yon, tanggap na niya ang sitwasyon ng buhay niya. Hindi na rin siya nag-iisip ng kahit na ano hanggang sa dumating ang puntong may mangyaring milagro. Kasagsagan ng buwan ng Oktubre nang makilala niya ang matandang lalaki na itago na lang natin sa pangalang Lolo Kagay. Itong si Lolo Kagay Pinuno, matagal nang nanggagamot sa kanilang lugar. Bagaman kasabayan ito ng kanyang mga magulang, hindi sila nito madalas magkita. Palagi kasing umaalis ang matanda dahil may mga parokyano itong tinutulungan sa mga kalapit na lugar. Madalang lang din ito kung umuwi, kaya kalaunan nakalimutan na niya ang tungkol dito. Bale, muli lang silang nagkakilala ng matanda noong nagkasakit ang panganay niyang anak na babae. At sa sobrang desperasyon, dito niya muling nakilala ang matandang yon. Sa loob ng 3 araw na panggagamot nito sa kanyang anak,
Nakita niya kung gaano katindi ang bisa ng tanga nitong aral. Hindi nagtagal, kahit gaano kalubha ang nararamdaman ng bata, napagaling ito ng matanda. At nang matapos na ang gamutan, tsaka sila nagkausap. Nakikita ko sa mga mata mo, Kali, ang matinding pagtitiis. Gusto mo bang maibsan ang mga yan kahit papaano? Wala itong bayad, dahil ang tanging gusto ko ay matulungan ka. O ano? Pumapayag ka ba? Bungad na wika nito sa kanya habang hinihimas-himas ang itim na pusang nasa kamay nito. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, di siya nagdalawang isip na sumagot. At ano naman ho ang paraan ng gagawin ninyo para matulungan ako? Bibigyan niyo ba ako ng malaking halaga? Sa buong buhay ko ho kasi, Lolo Kagay, pera lang talagang nagsisilbi kong problema eh. Higit pa sa pera ang ibibigay ko sa iyo. Yun ay kung papayag ka. Kailangan mong maniwala nang sa gayoy makita at maramdaman ko na ikaw ay desidido. Pagkasambit nito ng mga kataga, hindi siya nakaimik. Yung mga sinasabi kasi ng matanda, sapat na para magsilbing palaisipan para sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas. Muli siyang napatingin dito nang abutan siya nito ng mga barya na may malaking halaga. Oh, heto Kali, pamparaos nyo ng pamilya mo para sa araw na ito. Marami ka pang matatanggap na ganyan kung sasang-ayon ka sa mga sinasabi ko sa iyo. Napakaswerte mo dahil sa dami ng tao rito, ikaw ang napili ko. Matapos nitong magwika, agad naman silang umalis ng kanyang anak. Pagbalik nila sa kanilang tahanan, hindi na naalis ang mga bagay na sinabi nito sa kanya. Batid niya na totoo ang mga katagang narinig niya, kaya ni minsan hindi niya ito nagawang pabulaanan. Dumaan ang 5 araw. Bumalik na sa normal ang kalagayan ng kanyang anak. Bagaman masigla na ito, hindi pa rin niya maipagkakaila ang kahirapan na bumabalot sa kanila. Kaya kahit gustuhin niyang mabilhan ito ng masarap na pagkain, nanatili itong imposible para sa panig niya. Minsan nga, hating gabi na siya kung umuwi, pero yung kinikita niya halos kapos pa rin para sa kanilang lahat. Bagay na naging daan upang tuluyan ng mabuo ang kanyang desisyon sa kanyang isipan. Hindi naglaon nang mapagpasyahan niya na ito. Mag-isa siyang bumalik sa bahay ni Lolo Kagay. Bago siya umalis sa kanila, ibinahagi niya sa kanyang asawa ang tungkol sa lakad niya upang hindi ito mag-alala. Iniwan din niya ang natitira niyang dalang pera nang sa gayoy may pambili ito ng makakain para sa paparating na gabi. Matapos nun, tsaka siya umalis. Bandang 6:00 na noon nang marating niya ang bahay ng matanda, gawa nang nagpaalam pa siya noon sa kanyang amo. Pagdating naman niya sa bahay nito, nadatnan niya itong kakatapos lang sa panggagamot. Pagsilay nito sa kanya, agad naman siya nitong pinapasok. Di man nagsasalita ang matanda. Batid niya na alam na nito ang dahilan kung bakit siya rito napabisita. Maya-maya pa, nang maisarado na nito ang pinto, tsaka siya nito inabutan ng kape habang nagwiwika. Kumain ka na muna, Kali. Maging komportable ka sa pamamahay ko dahil ito ang magiging tahanan mo sa mga susunod na buwan. Huwag kang mag-alala. Kahit hindi ka magtrabaho, meron at merong kakainin ang iyong pamilya. Ako na ang bahala sa pera. Basta gawin mo kung ano ang iniuutos ko sa iyo. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman siyang tumango bilang pagsang-ayon. Matapos ang pag-uusap, di na siya nag-alangan pang maghapunan. Ilang minuto pa ang lumipas, tsaka siya nagdesisyon na kausapin ng matanda ukol sa mga napag-usapan nila noong nagdaang araw. Aminado kasi siya na matindi ang pagmamalabis niya na malaman ng tungkol dito, nang sa gayoy magkaroon siya ng ideya.
Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, hindi na yon nagdalawang isip na magsalita. Hindi napapako sa iisang obligasyon ang ating gawain, Kali. Marami akong plano para sa iyo. Pero sa ngayon, hindi ko pa ito mailalathala ng buo. Ngunit huwag kang mag-alala. Dahil sa pagdaan ng araw, ang panahon na mismo ang magsasabi sa iyo ng tungkol dito. Sa ngayon, magtiwala ka na muna. Ipinapangako ko na may magandang kahahantungan ng iyong mga sakripisyo. Nang marinig ni Kali ang sinabi nito, hindi na siya nagsalita pa. Bukod kasi sa wala siyang ideya sa nais nitong ipahiwatig, medyo naguguluhan pa siya sa mga nangyayari. Sumapit ang gabi, maaga pa silang nagpahinga. Inakala niya noon na kinabukasan pa magsisimula ang mga gagawin nila, pero pagtungtong ng 11:00, narinig niya ang boses ng matanda na parang nagdarasal ng mabilis. Wala siyang ideya sa mga sinasabi nito, gawa ng gumagamit yon ng kakaibang dialekto. Dala ng kuryosidad, dito siya naglakas loob na lumabas para pagmasdan ang mga nangyayari. Batid niya kasi na mayroong ginagawang hindi kaaya-aya ang matanda. At anuman yun, naniniwala siyang meron itong kaugnayan sa mga gagawin nila. Pagdungaw niya sa labas ng pinto, nakita niya si Lola Kagay na hubot-hubad na nagdarasal sa harapan ng altar, bitbit ang isang itim na punyal. Lumang-luma na ito kung titingnan, at base sa itsura nito, hindi yun ginagamit para humiwa ng kahit na ano. Naniniwala rin siya na iba ang ginagamitan ng punyal, kaya naman pinagmasdan niya ito ng maigi hanggang sa napansin niya na unti-unti nang tumitingin sa kinaroroonan niya ang matanda. Pagpang-abot ng tingin nila, bigla itong ngumisi kasabay ng pagwika nito ng, Lumapit ka. Huwag kang matakot sapagkat dito na magsisimula ang lahat ng bagay na iyong inaasam. Pagkasambit nito ng mga kataga, tsaka siya nakaramdam ng kapanatagan sa kanyang sarili. Hindi niya mawari kung ano ang ibig sabihin nito, pero nakasisiguro siya na meron itong magandang kahahantungan. Dahil dito, kung kaya't dahan-dahan na siyang lumabas ng kwarto. At nung makatayo na siya sa harapan nito, nagpatuloy ito sa pagsambit ng mga dasal na hindi niya maintindihan. Matapos nun, kumuha ito ng pulang pulbos sa altar, tsaka ito gumuhit ng mga simbolo sa kanyang katawan. Dahan-dahan din itong hinubad ang kanyang mga kasuotan hanggang sa naisakatuparan na ng matanda ang mga simbolong hinahangad nitong maiguhit sa kanya. Nung magawa na ito ni Lolo Kagay, muli itong nagdasal, kasabay ng dahan-dahan itong pagtarak ng punyal sa pinakagitnang bahagi ng kanyang dibdib. Inakala ni Kali na magdudulot ito ng matinding sakit, pero nung lumapat na ito sa kanyang katawan, nakapagtatakang bumaon ito nang wala man lang siyang nararamdaman. Maya-maya pa, tuluyan ang naipasok ng matanda sa kanyang sistema ang punyal na ginamit nito sa ritual. At nang maisakatuparan na niya ito, tsaka nito hinugot ang kanyang kamay habang sinasambit ang huling 7 buhay na kataga ng orasyon. Pagkaraan ng ilang minuto, dahan-dahan na itong nagsuot ng damit nitong nakakalat sa sahig. Siya naman noon, nagbihis na rin upang hindi sila magkailangan ng matanda. Pag-upo nilang dalawa, di siya nagdalawang isip na magtanong ukol sa mga nangyari. Lolo Kagay, ano ho ang ginawa niyo sa akin? Bakit bumaon ang punyal na yun nang wala man lang akong nararamdaman? Paano niyo ito nagawa? At ano ang magiging epekto nito sa katawan ko? Nag-aalalang tanong niya. Nang marinig naman ito ng matanda, kaswal lang naman itong sumagot ng, Lahat ng mangyayari sa iyo mula ngayon ipagpapasalamat mo. Sapagkat ang punyal na ibinaon ko sa iyo, punong-puno ng kapangyarihan. Mula sa araw na ito, kasing kamandag na ng tuklaw ng banakon ang mga sasambitin mong salita.
Kagigiliwan ka ng marami at kailan may wala na sa iyong makakatanggi. Lahat ng nais mo ay magagawa mo ng makuha nang walang kahit na anong kapalit. Pero sa kabila nito, Kani, mag-iingat ka pa rin palagi sapagkat may mga nilalang na maghahangad sa iyong abilidad. Tapos na ang unang yugto ng ating ritual. Bukas na bukas, umuwi ka na muna upang hindi mag-alala ang iyong pamilya. Ibigay mo sa kanila ang mga hinihingi nila at maging masaya ka na kasama sila. Kinagabihan bumalik ka rito upang maipagpatuloy natin ang ating mga nasimulan. Pagkarinig niya sa sinabi nito, agad naman siyang sumang-ayon. Para sa kanya, pabor ang ibig nitong mangyari. Gawa ng maging siya man, nais niyang mapatunayan ang mga sinasabing bagay ng matanda. Kaya naman pagkatapos ng kanilang usapan, dali-dali siyang bumalik sa kanyang silid para magpahinga. Pagtungtong ng 4:00 ng madaling araw, gising na sila ng matanda. Bago siya nito pauwiin, pinakain muna siya nito at binigyan ng konting pera panimula. At nang makauwi na siya, nagpatuloy ang ordinaryo nilang pamumuhay. Wala siyang kahit na anong inisip noon, gawa ng naniniwala siya na wala namang mangyayaring hindi kaaya-aya. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, dito na magsisimula ang kalbaryo na matagal na niyang iniiwasan. Dumaan ang mga araw na taong hindi siya nakabalik sa bahay ng matanda. Masyado kasi siya noong nalunod sa kapangyarihang tangan niya, kaya hindi na sumagi sa kanya ang naiwan niyang obligasyon. 1 linggo ang lumipas. Dito pa lamang niya naisipang dalawin ito. Ang kaso lang pagdating niya sa tahanan ng matanda, nadatnan niya itong labis nang nanghihina. Napakakalat na rin sa loob ng bahay na animoy ilang araw na itong nasa ganoong estado. Hindi nagtagal nang magpang-abot ang kanilang tingin. Nagpumilit itong umupo mula sa higaang kinararatayan nito. Pagsilay naman niya rito, dali-dali siyang lumapit habang nagsasalita. Lolo Kagay, ano nangyari sa inyo? Ba't kayo nagkaganyan? Bungad na wika niya rito habang alalang lumalapit. Dagdag pa niya na maghahanap siya ng tulong sa baryo nang sa gayoy maagapan ng karamdamang iniinda nito. Ngunit nang marinig ito ng matanda, buong tapang itong sumagot sa kanya ng, Hindi na yan kailangan, Kali. Kasalanan ko rin naman kung bakit ako nagkaganito. Huli na ang lahat para sa akin. Kaya wala ka nang magagawa upang ako'y maisalba pa. Matapos nitong magsalita, dito nito inilahad ang rebuelta ng punyal na kanyang hawak. Pagtatapat ni Lolo Kagay sa kanya, meron itong hindi nabanggit sa mga ritual na ginawa nila. Dahil sa kakulangan, kung kaya't nasilipan sila ng mga nilalang ng kaliwa. Mariin din itong inilahad na sa mata ng mga aswang, isang nakakabighaning karga ang kanyang tangan. At dahil sa naging pagkakamali nito, kung kaya't hindi na nito naitago ang presensya ng punyal na dapat sana'y itinago nito noong panahon ng ritual. Dagdag pa nito na siya ang naunang biktima ng mga nilalang dahil sa kanya nagmula ang gamit. Subalit araw na lamang din ang pagitan bago siya nito matagpuan. At para pagsisihan niya ang lahat ng kanyang ginawa, uunahin itong biktimahin ng kanyang pamilya. Magsisimula ito sa kanyang asawa hanggang sa maubos na nito ang mga taong may halaga sa buhay niya. Pagkasambit ng matanda ng tungkol dito, doon na yon nagsimulang magsuka ng dugo. Paulit-ulit itong nangyari sa kanya hanggang sa kalaunay bigla na lang itong nanghina at nawala ng malay. Dahan-dahan na rin itong humiga sa kanyang higaan kasabay ng paghahabol ng hininga. Ilang minuto pa ang lumipas, napatitig na lamang sa bubong ang matanda na may kalmadong muka. Nung makita niya ang kalagayan nito, wala siyang ibang naisip kundi ang nalalapit na nitong kamatayan.
Nanlulumo man sa nangyari kay Lolo Kagay, pinilit niyang magpakatatag upang masamahan niya ito hanggang sa yon ay lumisan sa mundo. Maya-maya pa, payapa nang tumigil ang paghinga ng matanda. Nagsimula na ring bumagsak sa higaan ang mga binti nito hanggang sa unti-unti nang naging blanko ang mga paningin nito. Dahil sa pangyayari, napabuntong hininga na lamang siya habang hinahawakan ang ulo ng matanda. Hindi nagtagal, bigla itong huminga ng malalim at kasabay nito ang paglabas ng pinakahuli nitong hininga. Pagkatapos, pumanaw na si Lolo Kagay. Siya naman, naiwang tulala habang pinag-iisipan ang mga kaganapan. Bagaman klarong-klaro na ang pagkamatay nito, sadyang hindi pa rin siya makapaniwala. Kalaunan, dito na siya nagdesisyong tawagin ang mga kapitbahay nito. Ipinaliwanag niya rito ang kanyang mga nadatnan bago nila ito tuluyang ilagay sa kabaong. At sa pagsapit ng hapon, inilibing na nila ang labi nito. Hindi kasi nila ito pwedeng paglamayan, lalo pat wala itong kinakasama sa buhay. Makalipas ang ilang araw, patuloy pa rin niyang binabalik-balikan ang mga alaala ng matanda. Gabi-gabi rin siya ritong nagpapasalamat, gawa ng dahil sa ginawa nito, kung kaya't nakalasap sila ng kaginhawaan sa buhay. Noong una, pinili niyang mamuhay ng normal. Ang kaso lang habang tumatagal, unti-unti niyang nararamdaman ang pagtawag ng itim na punyal. At sa bawat linggong lumilipas, tila bang nagkakaroon na siya ng kamalayan ukol sa kung ano ito at sa kung ano ang kaya nitong gawin. Isang hapon, habang inuutusan niya ang mga tao sa bayan, may napansin siyang matandang babae na palakad-lakad malapit sa merkado. Nang masipat niya ito, di niya ito gaanong pinagtuunan ng pansin, gawa ng abala siya sa pag-uutos sa mga taong nasa ilalim na ng kanyang salamangka. Madalas pineperahan niya lang ang mga ito, nang sa gayoy hindi na niya kailangan pang magtrabaho. Kaso lang habang sumasamsam siya ng limpak-limpak na salapi, kapansin-pansin ang pagmamasid nito mula sa malayo. Nang mairita na si Kali sa ginagawa ng matanda, dito siya naglakas loob na ito ay kaharapin. Pagpang-abot naman ng kanilang tingin, sa halip na masindak ito sa kanya, nakita niya ito na dahan-dahan nang naglalakad papalapit. Makalipas pa ang ilang minuto, nang maaninag na niya ang mukha nito, tsaka niya naramdaman ang katakot-takot nitong presensya. Walang duda, isang gabunan ang matandang nagbabalak sa kanya ng masama. Kaya naman bago pa siya nito maunahan, nagtaas na siya ng bakod at puder sa katawan. Ang gamit niyang aral noon, walang iba kundi yung natutunan niya sa matandang tumulong sa kanya. Kaya naman nang mapansin ito ng nilalang, bigla itong napangisi na para bang may naalala ito sa mga buhay na salitang ipinakapit niya sa katawan. Pagharap naman nilang dalawa, bahagya itong umangil kasabay ng pag-uwika nito ng, Sa wakas, nakita ko na rin ang nagtatanga ng itim na punyal ni Apo Lakay. Matagal ka na naming hinahanap. Marami rin kaming naging sakripisyo para lamang makarating sa puntong ito. Kaya ngayong kaharap na kita, hindi na kita pakakawalan pa. Pagkasambit nito ng mga kataga, bigla siyang napaatras matapos niyang masilayan ang dahan-dahang paghaba at pagtalas ng mga kuko nito. Hindi nagtagal, pag-angil ng nilalang, tsaka siya nito buong puwersa na sinunggaban. Literal na sa merkado na sila nagpang-abot, kaya yung mga taong nakakita, agad na nagsipulasan papalayo. Ilang minuto ring tumagal ang kanilang pagbubuno hanggang sa napilitan ng lumapit ang mga tindero ng isda at karne para paghiwalayin silang dalawa. Di naman yun naging mahirap sa mga taong yun, lalo pa tulong-tulong ang mga ito. Hindi rin nagpakita ng anumang puwersa ang gabunan dahil posibleng pagkaisahan siya ng mga tao sa lugar.
Mahirap na. Masyado pang maaga, kaya pinili na lamang nitong magpaubaya. Pagkaraan ng ilang minuto, umalis na ang matanda. Sinubukan pa itong pigilan ng mga tindero pero hindi na sila nito pinakinggan. Si Kali naman dali-daling umuwi para matingnan ang kalagayan ng kanyang pamilya. Pagdating niya sa bahay nila, nakita niya na normal naman ang lahat. Kaya imbis na magtanong pa, pinili na lamang niyang pumasok para makapagpahinga. Pag-upo niya sa sala, tsaka pa lamang niya napansin ang malaking sugat sa kaliwa niyang braso. May mga itim na ugat na pumalibot dito, indikasyon na hindi ito pangkaraniwang sugat. Tay, anong nangyari sa'yo? Bungad na tanong ng panganay niyang anak na lalaki. Yung anak niyang yun tinuno. Nagbibinata na. Kaya naman alam niya na nasa tama na itong pag-iisip. Pagkarinig niya sa sinabi nito, may hinahon niya itong sinagot upang hindi na ito mag-alala pa sa kalagayan niya. Kasyual din niyang ibinigay ang mga dala niyang pasalubong upang mabaling doon ang atensyon ng mga bata. Huwag mo akong alalahanin, anak. Ayos lang ako. Siya nga pala, nasaan ang nanay mo? Bakit parang walang tao rito sa bahay? May pinuntahan lang si Inay, Tay. Pero babalik na yon. Sabi niya sa amin kanina, bibisita lang siya sa kapatid niya eh. Hindi naman kami pwedeng sumama, lalo pat wala nang may iwan sa bahay. Dahil sa sinabi nito, medyo nakaramdam siya ng pag-aalala. Gustuhin man niyang sundan ang asawa niya. Alam niya na hindi niya ito pwedeng gawin, lalo pat may iwan ng walang kasama ang mga bata. Kaya kahit labag sa kanyang loob, matyaga sila noong naghintay sa pag-uwi nito. Ang kaso lang, sumapit na ang gabi, hindi pa rin yun nagpapakita. At sa puntong yon, medyo kinakabahan na siya. Ramdam niya na may nangyari ritong hindi maganda, kaya naman abot langit na ang pag-aalala niya. Hindi naglaon. Pagsapit ng 7:00 ng gabi, nasilip niyang naglalakad ang kanyang asawa sa gilid ng daan. Ilang metro pa ang layo nito pero alam na niya kung sino ito. Pagsilay naman niya rito, dali-dali siyang lumabas hanggang sa nakita niyang nakasunod sa likod nito ang matandang nakaaway niya sa merkado. Pagtama naman ng liwanag ng buwan sa lugar na yon, dito niya nasilayan ang mga nilalang nakasakasama nito. Huli na nang mapansin noon ni Kali na nagdala pala ng pangkat ang matanda para lamang mailigpit siya. Dahil sa pangyayari, kung kaya't wala na siyang nagawa kundi kaharapin ang mga kalaban niya. Isipin ninyo, wala pa siyang karanasan noon sa pakikipagkumbate, kaya ang unang nanaig noon sa kanyang emosyon ay ang kabig ng matinding takot. Kung siya lang kasi ang masusunod, gusto na niya noong bumalik sa loob ng bahay para iligtas ang kanyang sarili. Kaso lang kapag nakikita niya ang kanyang asawang nahihirapan, bumabalik ang kanyang pagmamalabis na iligtas ito. Kaya naman sa halip na matakot at tuluyang mabahag ang buntot, pinili niyang kaharapin ang mga ito kahit wala siyang ideya kung papaano ito matatalo. Maya-maya pa, pagkaharap nito sa kanilang bahay, dito na siya nagmadaling kumuha ng malaking tipak ng kahoy. Hindi nagtagal, pagpasok naman ng matanda, bigla nitong inutusan ang mga kasama nitong nilalang na sugurin siya. Walang sabi-sabi, para itong mga mababangis na hayop na mabilis na tumakbo papalapit. Pagsilay naman niya sa mga ito, buong lakas siya nitong sinalubong habang paulit-ulit na iniiwasan ang daladala niyang tipak ng kahoy. Sa unang pag-atake, may mga matagumpay siyang tinamaan nito. Pero sa katagalan, unti-unti na rin siyang nasukol ng nilalang. At nang makahanap na ito ng pagkakataon, walang habas siya nitong sinakmal at pinag-uundayan ng saksak hanggang sa magtamo siya ng matitinding pinsala. Ngunit dahil sa abilidad ng punyal, nakaya niya itong paghilumin ng mas mabilis. Nang mapansin naman niyo ng matanda, tsaka nito inutusan ng kanyang mga kasama na tantanan siya. Tigil!
Ako na magwawakas sa buhay niya. Nakita na natin ang kanyang abilidad at kakayahan. Kaya wala na tayong dapat na ikabahala. Maswerte na lang tayo at kahit papaano, hindi pa siya isang ganap na kumpatero. Pagkasambit ng gabunan ng mga kataga, kitang-kita niya kung papaano nito nilapa ang leeg ng kanyang asawa. Sa sobrang lakas ng panga nito, agad na nabutas ang puwak nito hanggang sa tuluyan ng kumalas ang ulo nito sa katawan. Matapos nun, dinura ito ng nilalang bago nagmamadaling lumapit sa kinaroroonan niya. Dahil sa pangyayari, kung kaya't hindi na niya napigilan ang kanyang sarili. Aminado si Kali na wala siyang tsansang manalo sa nilalang, pero alang-alang sa kanyang asawa, naging matatag siya. Pagpang-abot naman ng tingin nila, buong puwersa niya itong sinunggaban at inatake. Ngunit sa kasamaang palad, hindi umubra ang lahat ng ginawa niya. Napakadali para sa matanda na iwasan ng mga atake niya, na parabang kabisado nito ang lahat ng kanyang paraan sa pakikipaglaban. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla na lamang nitong hinawakan ng mahinahon ang kanyang armas, kasabay ng pagsambit nito ng mga buhay na salita. At sa isang kisap mata, naramdaman niya ang paninigas ng katawan niya. Hindi na siya makakilos at kahit pilitin niya, masyado na itong imposible. Sa estado niya kasi noon, parang naging bato na ang kanyang katawan ng sa hindi malamang dahilan. Nang mapansin naman ito ng matanda, dahan-dahan nitong pinagapang ang matatalas nitong kuko sa kanyang katawan habang nagsasalita. Masyado kang naging delusyonal sa kapangyarihan. Malakas na malakas ang punyal. Pero nakadepende ito sa gumagamit dito. Mukhang hindi ka naturuan ng husto ng matandang albularyo. At yan ang naging pagkakamali mo. Wika ng gabunan. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, umihip ito ng usal sa kamay bago nito hugutin ang punyal. At sa loob lamang ng ilang segundo, kumalas na ito sa katawang lupa niya. Labis itong nagdulot ng panghihina hanggang sa mapaluhod na siya sa harapan nito. Matapos ang pangyayari, kasyual na ipinasok ng matanda ang punyal sa katawan nito bago yun tuluyang umalis. Pagtalikod nito sa kanya, agad namang nandilim ang paningin niya. At sa pagmulat ng kanyang mga mata, nasa loob na siya kasama ng mga anak niya. Labis na siya noong nanghihina, kaya hindi na niya namalayan ang nangyari sa kanyang asawa. Pero ayon sa kanyang anak, na noong nasa ganoong estado na itong si Kali, kasalukuyan na nilang pinaglalamayan ang labi ng ilaw ng kanilang tahanan. At pagkaraan lamang ng ilang araw, bago sumapit ang huling gabi ng lamay, tuluyan na rin itong binawian ng buhay. Sa loob ng mga araw na yun, wala itong ibang kasama kundi ang panganay niyang anak na lalaki. Ito ang kaisa-isahang napagpasahan niya ng istorya ukol sa tinangan niya na mahiwagang itim na punyal ni Apo Lakay.